Hello, Diego. Hello, boss. Nalipatan tayo mga imbilin itatay nga gumatang ka tumanggayan iti pizza ta dati kanin ka lagi jay tatrabaho with jay site. Kaya baka mabisbisinan dan. Yeah. Okay, boss. No problem. Okay, message ka to nung nakagatang ka na. Baka tanto pa ipaggatang ko. When, boss? Alright. Sige. Sige, boss. Bye. Bye. Kumusta ka tay? Okay lang, Wit. Bakit? Wanti malagay mo tata. Tata? Nataya? Tata? Anniversary tata lakay. First anniversary. Pinalipatan mo. Ay, anniversary. Ay. Ay, nalipatak. Ay, Oh. ay, ginadulti trabaho ko na. Nalipatak ka na. Ay, sorry. Bakit? Sorry. Ang kapala talaga nagbalbaliw Nalipatan man dagit yung banbana din. Ay. Dim talagang ikaskaso niya. Ang kadi, prank lang dia. Kamu nga anniversary ka tatang. Kat ka kumasurprisahan yung nga timarami ito ka na unanakutan. Pero kahit ka kumasurprisahan, sumanap pa yung nagsukatin ka. Surprisahan ka kumakit. So, gulang tatawagan ni Diego. Hello, Diego. Apay niya ayan mo. Apay nagbayag maglalita nga pinsan. I-deliver mo dito yung balay. Ala, sir. Kunak man no dyan. Dito balay ti pang i-deliveram. Ay sus. Kunak lagaroon doon nakagatang ka ti flowers skin na chocolatean. Ay sus kung kunak mga rumpute kanya mo. Yung gumutang ka. Ay no, apo. Awanan na perdin na ito Di mikin ni pakot ko. Ay sus. Yung nagiging kalasing at tao na ito. Nagsimple nga instruction di yung pagmayawa. Yamag din. Sige, awan ti damag-damagan basta. Pakasimuretan, i-deliver mo dito One? Sige nga ron. Okay, bye. Pasensya bakit kanya nagitingamin ka. Nakamukla ko mo siya klata ko matiging matangan Baon ko lang gamit diretso ako diba tayo sige mo din Ay no, pasurprise ka man. Ay, among bayang lahay, ang tati, duwang na diary dito Among nga busy ka, unay ka, dumang ka na tapay ka makapagtungtungan ka. Nalagip ko nga isurat tala dito ay ang diary niya. Ano dito ang diary dito may sa kanya. May sa kanya. So isurat tala dito yun niya man madita kaya tunggal maysa or niya pagkukurangan or niya reklamong kanya surat mo dito kasi yan kanya mo niya surat amin dito reklamong ay niya reklamong kanya dito isurat mo dito so okay ta ba dyan okay lang kanya maamuantan mo niya dagitiban bala dapat nga sukatan tato when promise. Okay, promise mo, ramidam dahil Well, bakit? Ay, happy second anniversary lakay. Nadanong tamad lati duwa matawin Happy second anniversary bakit? Nagsibuksit ko Ay na, tila-tila tumangyamin ikan ka na. Ayaw di kimaro sa diarrhea ka. Kakakano siguro tindalan nita street foods niya. Ay, yan. Pakutag sa black ng dama. Ano pa niya CR, pagbitak lang niya. Sige, mapangkat.
Ay na, habang pinasurat ko dito diary. Ay, Ne, apay nagbayag ka mo tinakay. hindi talaga tibuksit ko. Ay! Unay na itang diary yan. Chimpo pala ita. Ay na, punay nga bayag ng ating makina yan. Ay, sas! Ewan gayam lakay, managit mo iti first anniversary ta. Inikan kayo iti diary. Nya. Ayun tayo diary. Okay. Kahit ko mga basahin ta maduwa, nya nagitin susurat ta. Nya. Sino mo na? Siya ko nun siya. Siyaklatan to muna, bakit? Basa ito yung diary mo. Sige. Muna ka rin, ay muna nga basahin ito yung diary sa ating mga basa. Awang pa'y gift iti birthday. Awang pa'y ti time mo no mapanta kumamit agbuya iti sine. No daduma agawit ka nakadadladawin gapudita trabaho. Di ka pa'y makipatang no bumisita ti pamilyak. Nagitibado nga agat katangan para kanya nagitsyamot kadaanan pa lang sa nagadudat yung katala. Bali nga basa ito pa'y damdama. Nagadugay ang itirig lang mo bakit. Pasensya ka na. Nang ko among gamin nga kastigayan hindi makikitang kanya. Pasensya ka talaga. Ang pala talaga nagbalbali ba? Awang pa'y nakita ngayon surat mo lakay dito diary. Adda baka dito last page. Han ka mo dagitiban ba na nagkurkurangak kanyang. Basta ti amok kat. Agtabtrabawak iti future ta kinti anak ta. Awan iti maisurat ko. Nga nagkurkurangam wenno reklamok kanyang. Uray no adakayat ko nga ibaga iti sangwanam. Han ko nga maaramid. Tayon surum kanya kiti ayat. Uray no adu ti madi nga ugalik. Ken nagkurkurangak. Kitadda kalata ditoy. Anya pa'y ba iti reklamo iti ayat nga inted mo? Nakaya pa niya dito'y ballpen dito'y CR. Ay, alimakak pa nila. Ako ba kayo? Nag-ilok tayo ng pen.